Bagong patras. Manang Rusta ni ay kita nyo basita ni da kami amin tuyan nga kwa. Gitu basit na nagpakamo diya ito kanakan nyo. Sumada kami amin datang ako mong mo dito dagiti yung kumpadre. Kita nyo lang basit mo tinan ka. Kesehatan kan. Yang baray. Yang manam? Ni Eugene gak mga ano di nakapangita rumah na naman. Bagong tuklas hindi yung artist na okay. Kakumpitin siya din yun. Sinay. Pare Roland. Jimmy Santos. Don't worry. Kita itu kalau manang. Ay manang. Kita buti ka. Dari dati ini kan. San ide. Ayo, aku ti anak kita ni san. Di Bayaw Jawn. Damo ni Tanti Jaya. Di mga Arturo kayang parehas kami mga kumalbong mas lagi nanggal. Ito sa bagay kung bubinga mo di ko tahan. Anda mo ni Father. Sabengal. Kita ko. Continue. Lumakain ta rin. Ya proses si Dilungan pero mo din nakagarahi. Nilugang ko. Nay datigam ni ko ba ni Uncle Pilotan apa di ko kawal. Ay ko ni yung pirning niya ko na. Likod ni Pilodatan. Likod ni Uncle Pilot. Nay ni Hanga balik tu. Dia naik lugan. Aku cek. Hanga balik tu. Ini anak. Oi. di kas makita mo. Balik balik naik. Kita makan naik dati ngayam ni mat yakin ko mo lang pakin project mo lang dito kin Uncle Pilot mo lang. Sugati ko. Main point na pagkalanti ko nam ha. Wala balik apa? Abuta Oh, naroon naman. Ano yung abutan kami basit ng Pilong kanay nga dapat na lahay. Sitan. Ano pare mo wak pinsa na basit ng kadan sa pare mo. Ano? Mata mo ang pare. Naugip mo. Pero pare. Sagil kita yung gandok doon. Alisa mo naman pare nga. Sa last ko naman ta. Launay. Dati mo dari dua mga kwa. Ya. Jadi pa nagbagyo na ang perning dati ni nakuha mo basit dati ko. Dito data. Punyag ginaw sila. Pas-pasan kayo mo tayo ni Malaw. Wala. Ipabay forward dari ice dito ko naman. Kaya yung perning ko dengar diyan ni Ayan. Kising, terus lemot di balay, namin na naikid na nga di ko at kukak mo ide, ni kami antipay to yan. Ya po. Kami amin to yan naman ang may damo kinita ba si dadayang ko, iman ko, dada mo kastiyan, mayat mo't nga ba, kasi natin ko. Katawa kayo. Damot si Sir Verte, si Karon Doy. Kamusta kayo po? Nalain kami po dito yung Bagyaw. Nandito si Banjet sa yung mga matatabang anak. Kaya dito Ang tama dyan. Bilang sinito mo. Siya mo rin. Si tayo mo rin dahil dyan. Si tayo. Ayun, may ang bataryo si Yingpon. Malo na yan, baba. May ay si Urso. Wow! Sino natanda na? Awit. Awit. Nakuha na pa yan tayo. Aktor mo ito aktor. Wen, Arthur Erding ang tatartoro. Aktor. Sudah sa ti. Sige. Sudah sa kakasadaran. Ay, di ba Arthur sa kanina? Kamaras ko amin, dalo ka. Ano makita dati television dito pa pabuhay tayo. Wala. Sige. Nya. Ang motivate Max. Ay, ano sa po?
Tuan, dapat sublita. Sublita mo lang, pagbita mo lang. Babae man may tawag na. Darse mo ta kareng. Kitam di literato mi jay. Oh, agda ka jayon. Sige daw. No, win Agda. ko na na. Win ko na. Malak mati na lola ka na ba? Nagwapo mo niya. Kita na. Miso ka mata. Mission ka. Maya ka ta. Awan kata nila gamin ng mati na nakatay. Alas Sige daw, niya na irupam. Ha? Ada ka jayo nag. Niya. Grabe. Niya tayo ka doon ba? Ha? Wala na yan. Awan ba tiba? Ha? Dati ni yung mga karnay. Ay. Dati niya pinabinyagan may ni ko. Niya. Eh noodi mi mat nga may sana nga babae. Niya, apa nagsuwerte na? Limada nga lalaki. Ato ini, yan ang uncle na kita mo. Karnay. Dati mo ti Mrs. ko. Niya. Second lady. First lady ha? Daka mo tuyan nung nagtidali ito na lumupasita ang kalapaw ka. Ha. Kalawa mo.